Hello mga KFW, mag-update na naman ako ngayon ng mga KFW tungkol sa bago kong project. Yan mga KFW, katulad ng una kong project doon sa ibang mall. Katumpisa ko pa lang ng isang araw. So mga KFW, samahan niyo ako ngayon mag-tour ko kayo sa trabaho ko. Bago kong project ngayon dito sa Panorama Mall, Riyadh. So bago itong shop mga KFW. Samahan niyo ako mga KFW, mag-update lang ako sa trabaho ko. Para naman masundan niyo ako sa vlog kong ito. So ito ay shop mga KFW sa mga sapatos at saka mga jacket.